may agay di natumba na lugan ito yung mismo rangkay ibato kaya tingnan sa mga so iti mong focus in the traffic alleged nga dito iti karaman kalati nga aksidente may isang tricycle can get the SUV Nagiti karaman ito dating na aksidente kaya masarap na dito at dito itatarayan iti ospital. Ito mismo lang tayo iti bato awan pa iti information tayo kada ito yung kaputa katanunan tayo nga balbalikta din daw no lastarin ka dito yung may isang SUV makaraman kada ito nga aksidente iti mismo lang tayo iti bato Ito'y badok ako. Ito'y rangtay iti badok. Ano nga barangay no ka dito yan ha? Pasok pa lang. Ito'y pasok badok. Ito yung classic ako. Hindi ba naman kasasalita na hindi apay sa kaligitay aanat na dalugang ilatay sir nakita tayo na lakay nga na ipurwak dito babatirang tayo sir Sir, sabsabot ko lang. oo yung basa rin iti informasyon mo sir kasano ipurwak DJ tricycle driver Bueno, rin ito po lang pagpapag oo sa pangalan ng Gilakay. oo ano nga rin na tayo sir na isang lapay Ito po, oo si Bibiyang Pelay sir sikyag. oo ano nakita mga sugat na sir Doon na ima nakin sa akin na ano gisakan na sir call. pati dito nga iba na sir Yan, oh yung aglang alis kayo rin tayo sir yan. oh okay sir ano tayo niyo sir Jonathan. Jonathan okay Kaya kinuna ng itaray kalugan ng hospital dito karaman when ito nakalugan ka dito tricycle at dati driver dati SUV no makita kayo dati kupit na man parang kupit na dito SUV may cut dito windshield na nabubuong dati side part na naputi panaka dumpar na alleged na nagsinapa dito yung SUV kaya na dito yung tricycle so kaya ito makita kayo dito yung oil manipod kada ito yung natulid ang SUV kasama dito yung debris manipod kada ito yung windshield dito yung lugar na dito yung SUV nakaraman kada ito yung insidente. So dati ako dati tricycle nga karaman kani nga nakupit kastamit nga na sina dati sidecar na talaga nga nakaro dati nakapamayan na
kay kada naman dati nag-cause traffic talaga dati nga insidente na mismo mga kadeti yung bungat dito bungat dito mismo na rangkay dati nakapasamakan na dati nga insidente. Hintay ka amuin iti pulisya no kasano dito nakapasamakan dati so dati investigasyon dati nakapasamakan iti insidente. Dati na puro ka? Wow, sir. Ay, abang mo yun sir, dati driver ni tricycle. Ang yan po naman. Ano nagan na sir? Ang tingin yung napunta. Oo, naga ano sir? Taga hindi pasok. Papanan ko mag-iang kayo sir. Magtsaka mo maribaga dahil na pagigyan mo nagpabuwak yung biyahe ko lang. Oo. Kung pasangkan ko na damag kulang ka dahil na-accident ko ako. Oo. Anda pasahero na siya? At dada pa sa eros ng kalot. Oo. Dapat na yung matangan. Kamusta sitwasyon na siya? Kaya rin ako sinita. Ano? Lima muna damag sir kung anak sugat na siya. Sige kita nag-gusto yun. At nagdamagan na puti mana sa kanan yung suratang hindi ka po no ala di mo kailan kasi di mo pinaimatangan. Hindi nga rin pasahero siya sir. Kamusta? Check mo tamo no anak di buwana na mo na nga dinamag ko iti sitwasyon di ang filmi friend. Mga malong taw-tawin na siya. 73 or 64. Anak patay daw nga namin siya. Randy na ko ka. Nalagi na. Alleged na ada iti lugan na dati tricycle iti mismo pasok badok dati hospital ani kaya intay to art ang di suhay na ito'y pasok ba ito ako nung makita tayo rin nga part DJ dati napanan na ni Sir DJ INT kumbaga naipurwakan na kasi from Ichay ada 3 so adayo ako dati naipurwakan na mismo nga DJ nga part. Okay, ada daw nga detalyen 2 by tingin kay ako na iiyak coming.